Hello guys, magluto tayong fried chicken with cashew nuts. Una, soy sauce, oyster sauce, and sugar brown, and fish sauce. Ayun, haluin natin sa harina. Ito. Tapos, patuyuin din. Mag-isa tayo ng chili, onion, at cashew nuts. Ayun, pag okay na, ibalik natin ang mga sauce. Okay, ready. Alright, let's go. Hello, magandang umaga. Magluluto tayo ng cauliflower. Yan. Nakita yung sample. So, una, hiwain na ito. Lagyan ng asin, ibabad sa tubig. Yan po. So, after that, magluto tayo ng baboy. Igisa natin. At saka may bawang sibuyas na dahon, chili, at tomato paste. Yan po. Lagyan natin ng pepper and onion and more green onion. Okay, it's ready. Thank you. Bye bye.